Isang daang hygiene kits ipinamahagi po ng Americares PH sa Dagupan. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Tumanggap ng isang daang hygiene kits ang lungsod ng Dagupan mula sa Americares sa Philippines bilang bahagi ng kanilang humanitarian response para sa mga apektado ng bagyong Emong. Personal na iniabot ang kinatawan ng Americares na sina Emergency Response Manager Glorina Diaz, ERT Bayani Bilangge, Raquel Tobera, Daisilyn Villamor, Glendel Hapones at Transport Officer Jacob Brian de la Cruz ang mga hygiene supplies sa mga evacuees sa Dagupan City People's Astrodome. Bukod sa pamamahagi, nagsagawa rin sila ng kaalaman ukol sa wastong kalinisan sa katawan bilang suporta sa kampanya ng Department of Health at City Health Office kontra sa mga sakit na dulot ng patuloy na pag-ulan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.